Happy Valentine's Day sa tanan. Muna mong sudan karon. Valentine's Day man. So, nag-prepare ko. Muna mong dinner date karon. Family. Mga buddy. Nagkilaw og bangus. Sinugbang baboy. Sagbot. Muna mong sudan. Ang sa? Yan na. Anak teh. Okay, one, two, ready. Okay, one, two, ready. Malo, kayo tawagin. Nag-kiss naman. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day, mga anak. Ikaw na. Pagkuha na natin. Yan na. Ikaw na. Sige na. Wah. Hindi po siya, nanti. Hiro ko yun. Dito. May padaog asa gani? On. Hi. Palit na ako sa I'm happy karon nga Valentine's Day na ang duha ka mga ay may din ni ate ba? Ulit. Naga may day mo ano in fact nagamor ka sa naging galagdan ka paray sa inyo pero mo dito salon kasi ito man hindi ano din ako nga ba distance ko sige din mo sila psychologically hindi mo lang ganahan na line sa kanta or line sa quote or line sa quote. Kapag hindi mo lang siya ito. So, kaning gulay, pagkakasunod ka, di ba de?
ng akong pagalingan, di ba ito dito? Tapos, anak ko nga pagalingan siya. Sabi mo, pagalingan yung bawang. Mga kamang, ano mga kamang, kaya sa ang mag-isa ka sa kasi, kaya na sila, kasi yung sila, ito, mga kamang, pag ang talabis ka ng mga kamang, kay bukog na bukog, wala yung supa, dulo, direkto. Yan, di naman sa Mana panyapon mga badi. Isang dyan si Dagdan 16. Kung nasa mga dog day na manyapon karon. Busog.